ako muna. Para sa akin is, Maganda. kakaibiganin ko siya at totropahin. What's up mga kamay crew? And wala kaming gagawing video ngayon. Ang gagawin naming challenge ngayon Is at jojowain or or trotropahin. Yeah. And yung first picture po natin is si Carla Torres. And unahin po natin tatanungin si Zeus Dakaimat. And ano sa kanya? Ano na lang yan? Trotropahin. Mahal ko GF ko eh. Sino Wow, ba jowa sino mo ba jowa mo, doon? tol? Putik secret na. Pero ba't jojowain mo siya? Hindi, huwag mong gawing excuse yung GF mo. Hindi, ayoko jowain yun. Natikman na ni Boy Jack. Yun pala eh. Pala eh. So natikman na di Boy Jackpot. Pero para sa akin, kajowa-jowa siya. Kasi kaya nga natikman siya ni Boy Jackpot kasi masarap siya eh. So, Yun! Napakasarap daw. ikaw na ano na yung Siyempre, tutropahin naman niya. Tropa ko yan eh. Ganda-gandang babae pero sayang ka. Kung naging akin ka, lagi kita alagaan. Yeah! So yun, magkatatago dyan. Ikaw Tama na. Ano sa'yo? Ano? Mahal din. Jowain. Gwapo to. Teka. Ang gwapo. Ba't mo jojowain? Maganda eh. Maganda nga, natikman din naman. Ang ganda mo. Huwag ganon. Ikaw tol, ikaw gawa. Ikaw, tol. Totropahin. Ay, Yung tutropa. damit pa lang, ano pa lang, pang demonyo na. Wow! Wow. Huwag niyo kami, Next huwag picture. niyo kami i-bash ha, huwag niyo kami i-bash. Patawa lang to mga bato. Patawa lang. Next picture tayo, sino ba to? Si Andrea Torres. Ay, brillante sa Nagkanda dito na. Ako muna. Para sa akin is, Maganda. kakaibiganin ko siya at totropahin. Kasi, posture pa lang niya, kaya niya akong ipaglaban eh. Putik. Oh my God. Ako, trotropahin na lang yan, tol. Kasi parang siya yung babaeng pag may nakaaway ka, agad na re-rest back. Siyempre, same tayo. Para rin sa akin, Matari. tutropahin din yan. Masarap maging kasama yan pag araw-araw siyang kasama, no? Oh, yes. Ikaw naman. Baka nga, totropahin kasi baka ilibre niya ako eh. Ay, Yamanin. So, yan guys. Huwag nyo kayo bash. Paulit-ulit na lang. And next Pero may picture nakalimutan pa tayo? Next, hindi. Wala. Sa next picture tayo. And siya po. Sino yan? Francine Diaz. Yun. Si Francis Diaz is nasa Nasa Golden. Kadinang ginto. Kadinang ginto. Kadinang ginto. Kadinang ginto. Golden So, so yun guys, para sa akin is kakaibiganin ko siya kasi sa ngiti pa lang niya, parang kaya niya akong pasayahin eh, araw-araw eh. Ako, jujuwain na lang. Sa ganda niyang yan. Putik na. Ikaw. Tutropahin na lang. Jowa na rin. Tropa ko eh. Ibigay ko na lang sa kanya. Nice. Jujuwain. Kasi pa lang eh, yung background pa lang white na eh. Kakaiba talaga. Angel. Kakaiba talaga mag-isip eh. Kakaiba talaga. Yun, so yun guys. Next naman, Next picture tayo. Next natin ay sino ba yan? Dexy Diaz. So si Dexy Diaz, sinong kapartner niya? Si Jack na. So, Jack no, jojowain ko si Dexy. So, jojowain ko siya kasi, syempre, ikaw ba naman manligaw sa'yo, Jack no? Ayaw mo pa rin. Ayaw mo pa din? Opo, baliktad ba? Ako, totropahin yan. Natupan. O syempre para laging may kasama ako sa ML, no? Diba? Jujuwain ko yan. Siyempre, sabay kami mag-ML. Siyempre, laging bubuhatin ko yan. Syempre hindi na kayo, diba, hindi na kayo lalabas, diba? Siyempre, sama lagi. Ikaw Ikaw Ako naman. naman jujuwain. Jojowain mo? Bakit? Kasi baka alam din niya mag-lol, di ba pre? Sabay. Sabay yan. Sabayan ka niya mag-lol. So, ang next naman natin is... Si Madi Madayag. Sino? Madi Madi Madayag. Si Madi Madayag. Siya po ay Isang spiker ng Ateneo. Athlete po, athlete. At least, mahilig siya mag-spike. Tapos, second goal pa lang, pinapasa na sa iba. So, Idol yun. ko yan, idol ko yan. So yun, and siya para sa akin is kakaibiganin ko siya. Bakit naman? Kasi ano eh,
lagi siyang busy sa sports niya, lagi siyang nagpa-practice. Alam ko yan. Tutrupahin ko yan. Alam ko naman, hindi ako yung priority niyan. Pre, jojowain ko yun. Araw-araw ko siyang bibigyan ng rosas. Susuportahan ko siya kahit Paano di ikaw yung priority niyan? Pa-priority Wala, ball. tropa ko yan. Tropa ko lang. Kaya ano, tropa yan. Tropa mo yan, tropa mo yan. Sige, tanong yung kilala ka niya. Kilala. Kilala niya ako yan. Kilala Ang ka. pangalan mo? So, yung next picture naman. Six picture, pick this picture, pre. Pakilipat naman, putik na! Ayan. Ay. Si, Ay, si- so, yun na napulot lang namin sa Facebook kasi Wala ka nagandahan po kami kaya Yan lang. para sa akin is katropa-tropa siya kasi mahilig ako sa milk tea. Gusto kong kasabay katropa kong mag milk tea. Ay, milk tea ba yan? Yung tawag dyan? Shake? Ano? Milk tea yan, pre. Milk tea. O, si milk tea. Mahilig ako mag milk tea kaya masaya siyang kasama mag milk tea siguro kaya tutrobahin ko na lang. Tutropahin ko lang yan. Di ko naman kakilala. Pwede di ko naman siya kasama. So, yun. Tutropahin ko lang. Tutrobahin mo. Ikaw naman. Ikaw naman, ano, jojowahin. Ay, guwapo. Mahilig ako sa ano, milk tea. Milk Tapos tea. dalawa pa sila. Parang nasabi niya na yun. Dalawa yan, ta. Sabi na ata, pre. Sila. Sabi na. Hindi, ako yun. Ay, parang Hindi, dalawa yan. Hindi, nakamalikmata ka lang. Dalawa. Isa. Ano, Sala- kambal, pre? So, ayun, next picture naman tayo. Tag-isa tayo dyan, ha? Next picture, and siya. Sino ba yan? Kauri! Cory. Si Cory. Galing sa PBB8! O, PBB8. And para sa akin is, kaibigan ko siya. Itutropa ko siya kasi mahilig ako sa mga babaeng mahilig ngumiti. Ako, Dahil ano, jojowahin. Crush ko yan nun, pre. Crush mo? Tutropahin ko yan. Ganda-ganda pero tropa lang pagtingin mo sa kanya. Tropa lang. Ikaw, pre. Trupahin yan ba? Trupahin naman. Meksimbu. Ay, Ay, ba't talaga mag-isip to eh. Putik So, na. so, ang ibig sabihin niyan is, lahat tayo tutropahin natin siya. Eh, si Jujuwain ko, Jujuwain pre. naman. Oh, si- Ito lang magjujowa kasi kahit may jowa to, pumapatol pa rin sa iba. Huwag ka ganyan. Hindi ka. Hello, si Ella Milabete. Oh, yun. So, yun, and next picture naman tayo. Wow, maganda. Popo! So, yun, next picture is... Ay, si Ali Ganda. Nasa kotse, alam nyo na, mukhang pera ako in... Ganda, ganda mo te, pero Ano? Trupahin, Jojowain. Ako, trupahin. Gusto ko Jojowain. sumakay dyan, ha? Jojowain. Taman, jojowahin. Jojowain mo. Para inom kami ng gabi. Tutropahin ko lang yan, para mukhang pompok eh. Kuya, ayoko na. Mas mo, ah. Dapat lang. Uy! Sino yan? Sino yan? Yo, siya nga pala si, di namin kilala yan. Kaya, ay, bayan So- natin yung pangalan. Basta So, para sa akin, trotropahin ko siya kasi parang sa picture niya yan is masaya siyang kasama. ako, ano, jojowahin. Juwang-juwa na ako, eh. Kanina naman, pa. jojowahin. Parang kayo lang jowa kanina. Jojowain ko naman yan. Ganda, parang kitira. Kikis yata kita. Mwah. Ikaw. Para sa'yo. Ikaw, ano sa'yo? Jojowahin. Ay, Jojowahin yung mga jojowain. May bumukas yung pinto. May alimaw. next picture tayo. Wow! Ay, si ano? Basta, ano na yan? Sa napulot sa Facebook. So yun para sa akin naman is ka-jowa naman siya. Friends mo nga yung mga yan, tol. Oo. Shoutout mo naman silang lahat. Shoutout sa mga friends ko sa Facebook. Pag nakita nyo po yung pictures nyo dito, sana huwag po kayo magalit. So, ka-jowa naman siya. Ikaw pa naman yung crush mo babae, nakatingin, nakaganito sa'yo. Nakakanya. Ako, Nagaganda lang yun ah. Oh Trupahin my ko yan. God, crush niya ata yata ko. Muli naman pagtingin mo sa akin. Tutrapahin? Parang matanda na eh. Jojowahin. Jowain. Kasi ano eh, tinitignan niya ako eh. Tingnan niya yata ako. Bata ka mag-isip eh. Oh, ako yung tinitignan niya. Oh, yun, Next oh. na naman, sino yan? Simple girl. Si? Ate ko ka! Simple girl. Para sa ating Julia Barreto ah. Para sa akin is trotropahin. Para rin sa akin, tutropahin ko rin yan. Ako totropahin, walang katril-tril yan. Ako rin, tropahin ko yan. Para walang jumawa. So, ito, para sa akin is jojowain ko siya kasi may parang ka-look-alike siya eh. Ako rin juwahin ko, parang ka-itch ko lang eh. Oo nga eh. Wait lang, may gagawin lang siya. Wait lang. Once upon a time, it's a volume time. Wait, So, para sa akin, praise, trotropahin, ay ano, Alaon. jojowain ko siya kasi, alam niyo yung sa Jamil,
Parang kamukha niya kasi yun eh. Putik na. Napapansin niyo ba pre yung parang si Jamil parang kamukha niya eh. Parang si ate, basta ate ganda yan eh, parang maganda. Jamich pala, tang inabot Jamil. Jamich. Putik na. Si Jam to si Edge. Oo, yun. Ganda-ganda So, ako eh. Bis na kita mga ka... Ikaw. Jujuwain. Jojoan? Jujuwain ko yan. Tropahin ko na lang yun. Hindi ko kilala eh. Ikaw. Tutropahin. Tutropahin mo? Tapos nick ko yan eh. Video na yan. Next picture pala. Next picture na lang. Next picture tayo. And siya. Pre. Next picture, putik na. Yan. Time. Time. Tapos na yan, kanina. Hindi pa tapos yan. Sige, tropahin ko na lang yan. So yun, para sa akin, tutropahin ko na lang siya. Para sa akin, tutropahin rin. Parang masarap kasama yan ha, pagkaibigan mo siya. Ano tutropahin? Kakain na kami. Kakain na, sasabahin pa lang. Pagkakain pala kami pagkatapos ito eh. Gutom na eh. Para sa akin, next picture na pala tayo. Para sa akin is, tutropahin ko siya. Kasi sa blonde girl, hindi ako mahilig sa mga blonde girl eh. Pinanananan niya. Ako na lang yan. Juwain ko na lang yan. Ang ganda niya eh. Oo, tutropahin lang para masarap kasama yan ha. Ikaw. Jujuwain. Ay, ang ganda mo tol! Si Wapo, daming jowa! So, yun. Next picture. Yun! Next picture, pinaka-idolo ko Hey! si... Sino idol? Jillian Wards! Pumunta sa... Jillian Wards, para sa mga naglulol. Kailangan niyo yan. Pumunta yan sa dito sa Santa Barbara. Yes, nakapicturean ko pa siya. Nag-host po dito yan, nag-host. Nag-host. Para sa akin si Jillian Wards is katropa-tropa naman siya. Ayaw kong GF yung mga cute kasi sa pang-araw-araw is sila yung nagpapabuhay sa akin. Ayaw kong mawala yung mga katropa ko eh. Ako tutropahin din yan kasi akala ko kasi ang alam ko sa lahat ng mga magaganda, ang hanap lang yung gwapo rin eh. Mabagay. Ayaw ko kasi yung nasasaktan. Ikaw? Gusto ko yung naman tropahin? tropahin yan ba? Ayaw ko ng ganyang jowa eh. Mas ayaw mo, artista. Jujuwain ako, jujuwain ko yan. Jujuwain ko yan. Ganda-ganda naman eh. Kaya ako. Pagtingin Magkakapera para, ka pa niyan. para ako na tinitignan na. Tangin na yan. Ako yun! Uy, mali na. Oo, ako. Kaya na, wag na kayo mag-away to. Next na lang. Oy, ganda! Tama Oh na. my God, uwi kita dito sa bahay. Teka, shoutout nga sa'yo ate. Nirequest niya yung picture niya. Ay, hindi ko thank na you lang po. hindi ko na lang sasabihin yung pangalan mo, alam mo na yan. Thank So, para sa akin is trotropahin ko siya kasi parang sa chat kasi ang saya niyang kausap. Oh, sana all nakachat mo pre. Yes! Diba? Nag-request pa lang. Ang ganda mo, te. Ako na lang. Pad. Hey! Ano, trotropahin mo? Juway, syempre, crush ko eh. Tutropahin pa lang. Ay po Nasa ate. plaza, magdidate na kami. So, ikaw. Tutropahin ko pa lang yan, tutropahin. Pre, tagasan yan pre. Taga secret, nakapunta nyo eh. Hey! So, ikaw pre, kung sa'yo. Sinabi ko na. Tropahin pre. Oh, so, Jojowain. next picture Next. tayo. Para sa akin is trotropahin. Kasi parang sa posture niya, kaya niya akong ipaglaban kapag napapaaway tayo eh. Ako jujuwain ko yan. Yung ganyang damit. Papalamalaw sa kanya yan. Putik na. Babaguhin mo yung ano niya, kalidad niya. Ako tutropahin lang, parang ano kasi, nakaka-suit niya. Kaya pag ako naging jowa niyan, walang ganyan. Nakakamali siya niyan, pero totoo, bawal yan magsuot ng babae para nakakadiri ka. Parang. Nakakadiri ka. Para sa'yo, para sa'yo. Pre. Totropahin na lang yan kasi ang sexy dito eh. Kaya niya pag naging kami, walang ganyang suot Ay, yan. pag magiging kayo. Nagiging Kahit kayo. mainit, pag jajakit, Oh, yeah. magja-jacket yan kahit mainit. So, next, siya, So, gaya ng sabi ko, next picture is, para sa akin is kakaibiganin ko na lang siya. Ay, ako pati Eh wala yung tutropahin, walang kaibigan. Nagkapareho lang din yun. Putik ka! Tutupahin ko rin yan, pre. Tutropahin mo, ikaw. Tutropahin din. Tutropahin. tutropahin din. Bakit niyo Next. tutropahin? Ganda-ganda, pero parang nakakaano rin Hindi pa, ako parang... Yung ano kasi tumitin din kami sa mga kasuotan eh. Dapat ang tinitingnan ko sa parang... yung Maging sesa simple niya lang kasama. kayo, gusto din namin Sesa kayo. niya kasama. Maging simple lang, simple. Next, Next. And last, Oh. last picture po natin to. last picture and the last Si beautiful girl. Maganda yan. So, shoutout nga pala sa mga nagpapasend ng picture sa akin. Isa ka na din doon. Ay, So, ano kayo to lang sasabihin nyo dyan? so para sa akin, trotropahin kita. Siyempre. Ako kung pwede,
Jujuwain na lang. Eh, ako rin, jujuhain yan. Ganda, pang-armies. Sabay tayo mag-army. Uy, doon pa sa joke ko. Joke lang lahat do ah. Joke lang. Ikaw, para sa'yo, para Ano sa'yo. naman jojowain? Jojowain mo. Para may kaagaw sila. Tatlo tayo. Okay na yun. Oh, So guys, Wala na, diba? Wala na tayong pictures and So yun guys, wala na tayong mga pictures na ipapakita. So, thank you sa inyong panonood. Siguro naman is madami din kayong najowa sa aming pinakitang picture. Kaya, ano na lang, thanks for watching and hintayin nyo ulit yung may isa pa kaming challenge guys. yes. Ikaw may sasabihin ka? So, yun guys, thank you na lang sa panonood and like nyo na tong video na to and click nyo na din yung notification bell at pindot nyo na din yung subscribe button para ma-notify kayo sa ng aming video and thank you guys. Buah!